Good morning guys. Ayan, mag-walking kami ngayon ni Manay. Ayan. Manay, good morning. Hello everyone. Mag-walking kami ngayon. Ayan. Ang ganda ng ano oh. Ayan. Doon ulit kami sa Sawangan Park, Embarcadero. Abangan nyo kami ngayon doon guys. So standby muna kayo dyan. Ayan guys, nandito na kami ngayon sa Bungad, papuntang Sawangan Park. Ayan guys. Ayan, ang ganda ng dagat oh. Ayan. Ayan si Manay nag-walking. Ayun guys, di ba guys, kung nakita niyo yung una kong vlog, di ba ito yung dinaanan ko, ayan yung barko oh. Ayan, picturean kita, sige, sandali lang guys ha, standby muna kayo dyan. Ayun guys, naabutan kami ng ulan, diretso lang tayo Manay. Naabutan kami ng ulan guys, ayan, oh. Naabutan kami ng ulan. Ayan. Ayan, umuulan pa. Standby. Ayan guys, dito may mga nagsusumba dito pag tuwing umaga dati. Pero ngayon wala, sarado to. Ayan. Dito ko muna kami ngayon. Jogging muna tayo.
Exercise namin guys. Yan, so standby. Hello vlog. Welcome to my vlog. Yan. Please subscribe to my aking YouTube channel, Bicolano TV Vlog. Please subscribe, like, comment, and share. Ayan guys, kahit umuulan, go pa rin kami manay, walking lang. Ayan mga guys, standby tayo. Hindi kami natuloy ni Manay doon. Ayan, magtawag na lang kami ni Manay.
we do here is go back. Guys, ito yung view ng aming pinuntahan. Ayan o. Ang ganda, diba? Ayan ang mga barko dyan. Dito yata sumasakay man ay ang mga papuntang Samar, ano? Oh, dito ba? Samar Lake? Hindi. Wala, mga cargo ship to, ano? Oh, cargo ship pala kasi. Pero ito, hindi ko lang alam to. Ito yung pinakamalaki, oh. Isa, oh. Ay, nag-walking. Pabalik na kami, guys. Dito na tayo, manay. Yan. Ayan. Ganda ng halaman na yun, oh. Different colors of flowers. Ganda, oh. Ano nga ang tawag sa limanay na halaman? Inini, oh. Ito. Bougainvillea. Ayun, ang daming halaman ng bahay, oh. Ganda, oh. Tambay kayo, guys, nandito kami